Day 10. Let go, let God. Main verse. Forget the former things. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Isaiah 43:18-19. Point 1. Release what's behind you. Huwag mong hayaang ikulong ka ng nakaraan. Tulad ng pagbitaw sa mabigat na bagahe, mas malaya kang makagalaw kapag natutunan mong isuko sa Diyos ang sakit at pagkakamali ng kahapon. Analogy. Parang sasakyan, hindi ka makakaabante kung puro sa rearview mirror ka nakatingin. Supporting verse. Cast all your anxiety on Him because He cares for you. 1 Peter 5:7. Point 2. Trust God's timing. May dahilan kung bakit may delay at may panahon ang bawat bagay. Ang Diyos ay hindi late. He's preparing your heart and your future. Analogy. Tulad ng binhi sa lupa. Hindi mo agad nakikita ang tubo, pero may buhay sa ilalim. Supporting verse. There is a time for everything. Ecclesiastes 3:1. Point 3. Step forward in faith. Ang healing ay hindi lang pag-iyak. Ito ay paglakad muli. Hindi mo kailangang makitang malinaw ang buong daan. Sapat ng alam mong kasama mo si Jesus. Analogy. Parang paglalakad sa fog. Kahit hindi mo kita lahat, basta't hawak mo ang kamay ng Diyos, ligtas ka. Supporting verse. We walk by faith, not by sight. 2 Corinthians 5:7. Ang paghilom ay proseso ng pagbitaw, pagtitiwala at paglakad. Huwag kang matakot magsimula ulit. Ang Diyos ay hindi lang Diyos ng nakaraan. Siya rin ang Diyos ng bago mong simula. Minsan ang hirap bitawan ng nakaraan, lalo na kung doon ka nasaktan. Pero sabi ng Diyos sa Isaiah 43:18-19, Forget the former things, see? I am doing a new thing. Ibig sabihin may bago siyang ginagawa sa'yo. Huwag mong hayaang ikulong ka ng kahapon. Let go and let God write your next chapter. Remember, hindi mo kailangang makita ang lahat. Basta kasama mo siya, makakarating ka.